Hey guys! Hey mga CHESmosa! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And it's been so long since nag-vlog tayo. I think ang last vlog ko was July pa and November na ngayon. So we've been very busy lately this past few months and ngayon lang tayo ulit nakabalik dito sa pag-vlog. So yung last vlog ko guys was nasa Boracay pa kami, and right now, gusto ko i-share sa inyo itong travel experience namin because right now, we are here in Boracay again! Syempre naman ngayon guys, ang Boracay is parang back to normal na siya kasi nawala na yung requirements sa face shield, nawala na rin yung swab test. So, VaxCert na lang ngayon or yung VaxCert. So, guys, before anything else, namiss ko tong line na to. Don't forget to hit the like and subscribe button, guys. And if you want to get notified in my next vlog, just hit the bell button this side. And let's go! Back guys. So kung mapapansin niyo, nandito tayo ngayon sa ating powder room. Charis. Nandito tayo ngayon sa ating restroom kasi very common na kapag nag-room tour, lagi nauuna dun sa pintuan ng room, diba? So naisip ko naman, dito naman tayo ngayon magsimula sa powder room. Guys, kung gusto niyo malaman kung saan itong nabook naming hotel, this is located sa Station 1. Ito yung Fairways and Bluewater Resort, Boracay. Parang ganon. Wala siya doon sa Long Beach or sa White Beach na very common and dun sa mga maiingay, mga magugulo, ganyan. So, nandito kami ngayon sa other side ng Boracay. I think Bulabog Beach or Balabag Beach. Ganon, may Bugbog Beach. Ganon. So guys, i-room tour ko kayo and magsa-start tayo dito sa powder room. Eto siya guys. So,
maging makatotohanan tayo ngayon kasi lagi naman ting nag-room tour, parang yung kadadating mo pa lang, pagbukas, ayan, may mga plastic, may mga nakasil pa and everything. So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng room namin na nahigaan na namin, nabuksan na namin, nailapag na namin lahat ng gamit namin and everything. So, let's start. So, ito yung kanilang golden mirror. Aray ko. So, ang ganda ng kanilang mirror, guys. Oh. Then, ito yung kanilang sink. Tapos, meron silang hand wash and body lotion. Hello, Fairways and Bluewater, Boracay. Itong meal ko, guys. Ito, baon ko to. Kasi, trivia ko lang, guys. Never akong naggagamit ng deodorant sa aking underarm. Kasi very sensitive yung skin ko. So, ito lang ako. Meal ko lang, sapat na sa akin. Next, so ito, meron silang baso. I think pag nag-toothbrush ka, ganyan. Then, yung toothbrush sa amin to, dala namin. Then, syempre, yung aking mga kikay kits. Pang-kilay lang, sapat na yan. So, meron akong 3 ginagamit. Either way, kung saan man yung mas umokay sa kilay ko, yun yung ginagamit ko. Then, meron itong Nichido Lip and Cheek, ano ba tawag dito? Tint. Dala ko din to. Then, we have toothpaste. Ito, binili din namin. Then, meron silang pa-freebies na, ano ba to? Vanity kit. I think ito yung mga pang-shave. And then, ito, meron din silang toothbrush. Dito, on your upper right, kita nyo, oh, may salamin. Ang laki! So, ayan siya. Hindi ko alam kung para saan ba to. Bakit may ganito or what. Siguro, pag nawiwi ka or what, gusto mo makita yung sarili mo, diba? Charis. And then, ito guys, yung kanilang blower. Ang ganda ng blower nila kasi dito mo lang siya pipindutin. Ayan. Tapos, meron siyang parang pressure dito and temperature kung gaano kainit mo gusto. Next! Ayan, so ganito na yung mga basurahan namin. Ito, the towels, yung ayan, and then yung akin, and then yung... And then ito, yung shower. Ang ganda ng shower nila guys. Meron ditong isa. Hindi ko kasi alam kung ano yung mga tawag sa mga ganyan. Pero, ito, pag inopen siya, ganon. Tapos, pag ito naman inopen mo, para naman siya dito. So, meron din siyang temp control, hot or cold. And then, meron din silang shampoo with condi, bath gel. So, ayan ang kanilang powder room. Dito may sasabit yung mga towels or mga basang swimsuits or whatsoever, diba? So, let's enter the main room. Let's go! O, diba? Ang ganda nung kanilang door. Hindi siya yung typical na yung knob, tas igagana mo. So, sliding door siya, guys. Ang ganda. So, let's enter. So, yung nabook naming room, guys, this is superior room. What? May tao? Ako kasi yung kumakatok dito. So, ayan. So, ito yung main door. So, i-close natin. Pakita natin yung restroom. Ayan. Or yung powder room. So, ito siya. Close na natin. Ayan. So, sliding door. Then, when you enter, ito meron silang mini frigidaire. So, ayan. So, wala kaming nilalagay sa ganito kasi hindi naman kami mahilig sa mga malamig na water or what. Ayan. Then, meron silang complimentary, ano ba to? Pure, akala ko coconut water. Purified water, and then meron silang coffee, creamer, and sugar. Tapos mga baso. Then meron silang heater. Tapos, dito naman sa side na to, ito guys, nag-grocery na kami kanina. Syempre, para meron kaming machicha tuwing daling araw or pag nagutom kami. And then, water. The water. Meron din namang water dun sa baba. Kaya lang, para medyo hassle-free lang, bumili na kami dito. Then, ito, mga Dutch meal and milk, noodles, ganyan. Ito yung kanilang TV, guys. Medyo komplikado lang gamitin yung remote nila kasi dalawa yung
remote na kailangan mong pindutin, chuchu, ganyan. Then, here on this side, nandito ang kanyang study area or working area. Ayan. So, diba? Work mode siya. Bitbit niya yung kanyang laptop. Dito siya. Ang ganda ng kanilang chair. Very comfy upuan. Ito yung kanilang lamp. Ganda, guys. Okay. Dito naman ang kanilang very, very big curtains. So, buksan natin. Pakita ko sa inyo yung aming view. Ano ba to? May malaking screw. Ano ba to? Para pala tong panungkit. Ganyan siya, guys. Tutulak mo siya. Ay, pakla. La! Basta ganyan. Tulak mo. Then ito, tulak mo. Yan. So, dalawang layers pala siya. Then ito. Hindi ko na masyadong bubuksan kasi kitang-kita kami sa loob. Pakita ko sa inyo ang view. Ay, walang view. Ang dilim na pala. So, ayan. So, bukas ko na papakita sa inyo yung maliwanag na view. Then, turning to your right. Turning to your right. So, ito. So, dito, ito yung lampshade ulit nila. Then, yung mga charging area namin. Ayan. So, ito yung kanilang bed. Napakaganda ng bed nila, guys. Parang pa-square type siya. And very, very confident siyang higaan. Then, dito sa harap, merong ito, Kapag madumi ka, or madumi yung isa sa amin, kunyari, galing kaming activities or what, bawal humiga dyan. Bawal umupo. So, dito lang. Okay, so ligo muna bago humiga dyan. Then, dito naman sa side ko, ito. Ayan, so dito yung gamit ko. Then, may shade ulit. And then, here is our walk-in closet. Walk-in closet. Closet lang, wala na may walk-in. So, ito, pakita ko lang sa inyo. Then, may vault siya. Ayan. So, this one, ito yung kanilang pa-free na slippers. Dalawa siya. Then, pwede mo rin dito lagyan ng mga kacharbaluhan mo and then dito. Ayan. So, since wala naman masyadong gamit, parang nilagay dyan. Next! Oh my gosh. Ito na ang ating reality talaga. So, dito ko nilalagay lahat ng mga dirty clothes namin. Dirty clothes. Ayan, kung nakikita nyo. Tapos, sliding to siya, guys. Then, andito yung gamit namin. So, iisang maleta lang kami ni Eyam. Dito yung kanya. Ito yung akin. Kasi, yung dala niyang backpack na nandito kanina, ang laman nun ay laptop. Then, ito, centralize yung aircon. That's it, mga CHESmosa. See you again on my next vlog. And maraming salamat sa panonood niyo ng aming room tour dito sa Fairways and Bluewater, Boracay. Abangan niyo ang aming mga susunod na vlog. Thank you, guys! Don't forget to hit the like and subscribe button! Let's go!